Guys, who's leading the prayer is the birthday celebrant. Okay. Yeah, birthday celebrant. Birthday celebrant. Sige, Okay, go. go. In the name, Father, Son, Holy Spirit. Amen. Happy birthday to you. Happy Birthday, happy birthday. Happy birthday, Ate Sinel. What is your wish? What is your wish? Ay, she got what she wished for. She got what she wished for. What is it? Show it. Yan na yata. Yan na yata sabi niya eh. What is it? What is it? Let's open it, unbox it. She cannot, Uy! She got what she wished for. More. Napaiyak. Apple pencil. There, yeah. With her Apple pencil. Wow, guys. Open it. Open it. Okay, so Huh? you, Don't you cry. cry? Okay. Why are you No, crying? She's laughing. She's laughing. crying. No, she's natutuwa siya. Tuwang-tuwa siya sa Look, tears of the joy. iPad is the 11th generation, the 11th latest generation, one. latest And one. also the Apple Pen. Alright guys, good morning, good morning, good morning. Nagbabalik ang lakay. Nandito tayo sa bahay. Ito, busy-busy ang kusina ni Mrs. We are having a party today. Anong party natin ha? Mag-celebrate tayo ng ano? Simpleng birthday celebration ni Ate Chanel. Hindi na sila pumasok guys kasi magsi-celebrate kami. Ganito ang buhay ng truck driver dito sa Canada. Actually, today is June 1st. Ano? Pero ang birthday ng anak ko na si Sinel is June 4. Pero early celebration na namin dito lang sa bahay. Today is Monday, hindi na pinapasok ni Mrs. yung mga bata. Gawa nga ng ito, magsi-celebrate na kami, tinawagan na lang niya. Sa mga nag-message, nagko-comment dyan, bakit daw hindi man lang kami nag-yaya ng mga neighbors kapag may birthday celebration o handaan kami dito. Ang reason kasi dyan guys, kapag tulad ng ganito, kapag long haul truck driver ka, hindi talaga napupunta yan sa scheduling. Bilang long haul truck driver na kagaya ko, kung ano lang yung time na makauwi ka, doon mo na i-celebrate yung birthday ng anak mo. Gawa nga ng siyempre, bukas makalawa, aalis ka na naman at hindi mo predict kung kailan ka makakauwi kasi yun yung buhay ng long haul truck driver. Now, kapag kayong malalaking occasion namin, let's say yung debut, ganyan, occasion talaga na matataas ang o kaya malalaking klase ng occasion, talagang nagpapabook ako ng day off ko sa company at doon nag-i-invite kami ng mga yung mga ibang mga kaibigan namin dito sa Canada. Pero kung ito ganito lang, pang family lang kasi ito naman na aming occasion ngayon is just simpleng at regular 14th birthday celebration ni Ate Sinel. Hindi pa naman niya dibo. Ayan. Maintindihan ng mga tao dito, actually ganun din ang mga ginagawa ng ibang tao rito sa Canada na especially yung mga truck driver na alam nyo na buhay ng lakay trucker, minsan mabot ng isang buwan, ilang linggo, uuwi, tapos aalis na naman. Hindi yun yung tipong pag sinabing uuwi ka ng ganito, hindi mo makakauwi ka, hindi mo magagawa yun kasi ganun ang buhay namin dito sa Canada. Kaya yung mga nagsasabi na hindi kami nag-i-invite, hindi ka talaga makapag-invite. Ngayon, nakakapanood kayo sa ibang mga vlogger dyan na naka-schedule bawat birthday ng anak nila, celebration, kung ano man yan, ay buti pa sila. Pero honestly, ako, hindi namin magagawa yan. Kaya kapag kami nag-party ng ganito, is kami lang talaga. Not unless kapag malakihang birthday celebration. Right, ma'am? Yeah. Ganun lang yun guys, ipinapaintindi namin ang buhay namin dito sa Canada. Hindi rin naman kasi ganun kadali. Gawa ka lang dito sa Canada is for appointment. Yung mga imbitahin namin mga tao rito, kailangan mong sabihin sila, ipapabook din nila yung kanilang mga This dito. 1 month ahead.
Oh. Oh, 1 month ahead. Ipapabook din nila yung mga diyok nila, yung mga iba, di ba? Nakakaya naman. Nakakaya naman. Ano, mapospon. Postpone. But anyway, katulad niyan, kung may nag-invite sa akin na mag-ninong ako, which is malaki talagang ano yan, malaki talagang occasion yan, o talagang magpapabook ako ng day off. Ninong, binyag, mga ganyan. Pero kung simple birthday lang, kahit mga birthday nila, minsan niyayaya ko, hindi ako pumupunta kasi priority natin ang trabaho. Ganon ang buhay dito sa Canada, guys. Yan. But anyway, ayan, yung dalawang anak ko sa Ate Papa Ate Paypay, ewan ko kung makarating ngayon. Pero nagbigay na rin sila ng gift. Yan. Mamaya natin malalaman. Ayan, ang linuluto ni Mrs. which is nilagang babo na. Okay, slow cook lang han. Sinigang yata eh. Yan. Ano to han? Pagdiritain mo? Uy. Tapos, may giniling ka? Oh, spaghetti. Okay. Ayun na guys, oh. Tapos may dinakdakan kami ni mamaya. Magdidinakdakan kami ni Mrs. Yan. Simple lang yung ano, ilang ano lang yung hahandain namin. Kasi biglaan din eh. Hi bebe. Hello. Say hi to the vlog. Why you did not go to school? We celebrate. I woke up 12 o'clock. We celebrate Addie's birthday. Oh. Hindi na pinapasok ni Mrs. guys. But anyway, you wanna eat now? Breakfast? Not yet. Not yet. Not yet? Okay. Alright guys, yan. Magluluto lang kami. Dati sila, T-Clark nandun sa taas. Nagtatas sila, naglilinis sila sa kanilang room. Alright. Ako naman, I will hit the treadmill kahit mga 30 minutes lang. At after that, mamaya tutulungan ko si Mrs. para sa dinakdakan. Diba Han? Yes, yan. Uy. Mabarbecue si Mrs. Ano yan? Limpohan? Liempo. Liempo o limpo? Iwan ko. Limpo. Huwag masyadong malakas ang apo yan. Hindi, inugasan ko na yun eh. This is a nice wife. Size talaga. My wife is a nice wife. Nice Nilinis wife. ko na yan. Kaya, Ha? nilinis ko. Dito mo naman kasi ano, baka mamaya yung mga sinampay mo. Kita nyo guys ha, si Mrs. Nasa Canada na kami pero nagsasampay yan. Para makatulong sa bayarin namin sa bills. Sa mga nakakapanood sa vlog ko, no, comment down below kung ang asawa nyo ba kapag summer yung nagsasampay sa labas na ganito. Share me your thoughts guys, okay? Mrs. ko kahit meron kaming washer at saka dryer dyan. Pero binawashing machine ng mga damit. Pero yung ganito at summer sinasampay talaga niya. Kaya nakasave na naman kami ng Malaki sa save. $100 siguro. 150. $150 sa isang buwan pag summer. Ito, pang grocery na rin namin. Kasi pagka summer, ang bills lang natin eh 80, 60, ganun lang. Sa ano, yung Electricity, hydro. electricity hydro pag summer 60-80 lang ang bills natin. Oh, ganun ba? Alright guys, yan. Nag-barbecue na kami ng miss ng limpo para sa party mamay natin. Susunod namin mamaya itong ano? Ito. Tapos yung ulo. Itong bangus at tapos yung ginakdakan. Hahaluin na namin ni Mrs. yung dinakdakan. Ito yung kalamansi mo? Oh, so bumili ka na talaga yung ano? Mahal, Lasang kalamansi. mahal siguro yan ha.
Hindi. Mas mahal yung ano. Kalamansi mismo? Oh, okay. Ito na guys. Tapos gino. Oh, tapos yung sibuyas. Durog ka. Parang ginawa mo rito, Han. Blender mo? Pinoprocessor ko. Processor? Hmm. Ito ang processor dyan. Dali na kayo guys ha. Dinakdakan ng inyong apong lakay, Ilocano. Dinakdakan ng Ilocano. White onion at saka red onion. Tapos yung utak. Kunin natin doon. Ganyan lang. Huwag mong pipigay. Kunin yung utak. Ganyan ha. Linuto ko kasi yung utak eh. Uy! Dami ng onion ha. Okay lang yan. Hindi naman kumakain yung mga bata ng dinakdak. Tayo lang naman. Sila Ate Pao at saka si Ate Pai. How are ya? Aren't we supposed to change? Yes, Oh, you're so pretty. Mom, can I use my phone? Yeah. Ayan guys, oh. Yan. Hindi pa siya nagpupul eh. Ano bang lasan? Kailan pa ng ano, asin? Kalamansi nilagay natin ha. Ikaw taga-tikim Han. Ako na. Kailangan asin Han? Yan. Yan guys, ganyan lang. Hindi na namin lalagyan ng... Wala nang sili to? Oh, ano muna? Wag na kasi kayong mga bata, no? Tikman mo muna natin, ha? Ano ang lasa? Yan, ganyan lang ang pag-mix, guys. Ganyan lang, oh. Ganyan mo lang sa kamay. Eh, ano yun mo? Bigyan mo ko. Babas ka ng mga tao niyan kapag pupulutin mo. Masarap pagka may kalamansi talaga. Baka mamaya dadamputin mo baki eh. Wait lang na ako, okay? Busy pa si Mami. Han, yung suka, lagyan natin yung suka ng konti. Ayos. Sarap nito guys, oh. Yung malalaking sibuyas na hindi na blend. Han, bigay mo sa akin yung ano? Honey. Yan. Yung suka, lagyan mo Han. Sabihin mo sa Sige, akin lagyan mo. Higi. Are you sure that has been that much? Yep, per. I feel like it's gonna be sour and spicy. Yan guys, okay na to. Can I have one? Here. Hold on. Just gonna grab some here. Taste here. Ay, lagyan mo dyan sa lagayan. Sure. Okay. Transfer ko na rito. Grabe guys, oh. Juicy. Ganyan lang kag-juicy yung paggawa ng dinakdakan guys. Simple lang natin, pero juicy yan. Puno yung kabila. Hampay ko mo ito kasi itong kamay ko medyo ano na, para hindi ko mahawakan itong ano, container. Yun.
Ilagay mo rito kasi itong ano rito. Yan, nilap mo rito. Alright. Masarap han? Pag may suka. Ayun o. Nandun o. Sayang guys, hindi naman kami mag-inom ni Mace ngayon kasi tapos na inom namin. Kaya kain lang, kain. Tamang kain lang. There you go. Kinito han? Alright. Do not pick something in here ha. Mamaya pipik ka lang eh. Hindi ka naghugas ng kamay. Kain tayo. Wow! Alright. Saan sa Tipapaw? Is here? Andyan na si Ate Papaw. Guys, patayin nyo na yung ano. Patayin nyo na yung TV bake. Close the TV, yeah. Andyan na si Ate Papaw. Han, halika na. Sindihan mo na yung ilaw, ano ni Sinil doon. Para, ano na. 14th birthday. 14. Ang bilis ng panahon. Palaki na lang palaki ang mga bata. Sunod na si Ate Clark. Baki naman. Right, Baki? Baki na next 7. 7 years old, bongga to. is my 7 years. I'm sick! You're 6? 7 na, anak. Ano ka ba naman? Where are they? Out. Mom, can we eat already? Wait. We will wait for Ate Papa. Ate Papa is right here now. Yeah, alam mo naman na. Okay. Yun, Nak, how are you? Good. Andiyan na yung mga damit mo pang school? No. Ay, pang ano, pang I need trabaho? to shower pa. Okay. Kasi Dito sa may bahay mo. ulam din ako. May ulam din ako eh. Alay, sige na. Mag ano na tayo, kumain na tayo. Ate Papaw. Alright guys, ayan. Let's go now. Si Ate Sinel ang magle-lead ng prayer because siya ang may birthday. Ah, nakuha mo na yung ano, sahod mo? Ay, sahod mo. Yung gift mo? Yeah. Gift, how much? Don't know yet. Okay, with to Ate, ano yan ah? Buksan sila yan. With Ate Paypay. Oh, sige, at least pera na yan. But anyway, guys, who's leading the prayer is the birthday celebrant. Okay. Yeah, birthday celebrant. Birthday celebrant. Sige, Okay, go. go. In the name, Father, Son, Holy Spirit. Amen. Our Father, thank you for our food that we're about to eat and choose your ways by guiding our family here on our daily path towards your light. We ask this through your Son Jesus Christ, and thank you for this day. I thank you for gathering my family members in this day so we can celebrate together as one family. I understand that the Papa can't come to here because she's busy, but I'm still thankful. Amen. In the name of the Father, Son, Son, Holy Spirit. Happy birthday, Sinay. Happy birthday. We will kantahan na natin ng happy birthday muna, ha? Oo, ano mo yung light na tapos kakantahan na natin siya ng happy birthday, guys. Tara kantahan natin itong third daughter namin ng happy birthday. Yan. Magwi-wish ka, Ate Sinila? Wish Ate Sinila? I'll do it. It's so fun. Ate Nel? Yes, pa. Mag-wish ah. Okay. Halika na, Han. I-wish yan. Yung cake niya, nasira na. Guys, ang plano kasi namin dito, guys, is pupunta ka sana kami ng Amerika. We will going to celebrate Ate Sinel birthday in America, pero... So what? Yeah, that's the plan. We're going to celebrate... Surprise. Yeah, we will going to We're going to celebrate... Disneyland. No, in America. But since you keep saying the gift that you really want, It lost. but anyway, okay. Spaghetti, mamaya. Oo, kunin mo lahat. No, spaghetti lang. Next time. Okay, so go. Sorry, guys. Okay, go. Basta boses ko lang. Okay. Kanta na natin. Boses ko. Happy birthday to you. Bakit? Birthday to you. Si Bakit? Happy Birthday! Happy birthday! Happy birthday, Ate Sinel! What is your wish? What is your wish? What is your wish? Wish. How much is that?
Wow. Luis is... Okay! Clap, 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 clap! Yay! Yes! Mababasag yan. Ayan, You're gonna kukulit break niya. that. Yeah, Bata, this guys. is our gift for you. This is your gift! Read it. Read it! Here. Hope you like it. Hope you like it. This is for everyone. Mm. This is for Here, all of read it. us. Read. Happy 14th birthday at the Chanel. We love from your family to you. Who's Ate. that? Okay. Who is that from? It's for everyone. Okay, let's see. Okay, look. Look, what is your birthday there? Ay, ay, she got what she wished for. She got what she wished for. What is it? Show it. Show it. That's from Mommy, Papa, Ate Pau Pau, Ate Pai Pai. That's mine. This one. That's mine. From Papa. Okay. Saan binili pa? Doon sa ano yan? Doon sa hindi, US. doon sa, hindi, no, in Costco. Ontario. That's the gift from Papa. Wow, Wow, nice. A wow. varsity jacket. Varsity jacket. Yan, ganda. Okay, What's in the tignan mo pa bag iba. more? Wow! She really want it. Yan na yata. Yan na yata sabi niya eh. Iyak na What is siya. it? What is it? Let's open it. Unbox it. Unbox. Look at. Unbox it. You got it. Teka muna. Relax lang. Just ha. just She cannot, ano. Oh! She got what she wished for. Napaiyak. Apple pencil. There, yeah. With her Apple Pencil. Wow, guys. Open it. Okay, so. You cry? Why are you crying? She's laughing. She's laughing. No, she's natutuwa siya. Tuwang-tuwa siya sa Look, tears of the joy. iPad is the 11th generation, the 11th latest generation, one. latest And one. also the Apple Pen. It's yours. Yan. Kasi we are planning, ito ang sinasabi ko, we are planning to go to US to celebrate your birthday. But since you keep asking, I wish my I got iPad in my birthday. Yan. Instead, yung budget namin, guys, May pares kami iPad. listen. 11. Listen, instead yung budget natin na papunta ng Amerika, na binili na lang namin ni mami mo ng iPad. Yan. Okay, you happy? Yeah. Okay, okay. Good. Nasaan si Bake? Outside. Why? Di ba paano ano siya alam mo naman yung naka-iPad si ate. Ayun o. Bakit kami Parang ano si Bake. Open it, Sinan. Ano color yan, ma'am? Parang ano. Or Open na silver. open. Unboxing na. Unbox mo. Open it in the Sige na, back. open na. Here, in the back. Ayan, yan. Bagong-bago yan, Neil. Brand new yan, ha. Oh. Don't break it if I were you. Hindi, yeah. She will Oh, you not. have iPhone, you have She iPad. will not go. Next time, you have a MacBook na. Ganyan talaga. She will not going to break it. an Apple Pencil in my birthday. No, not on my birthday. Tulungan mo. Tabi muna yung mga ano. Oh, we're same, ma'am. Oh, wow. Same ba? Same lang din. Mm. Yung kala ko yung may pindutan sa kanya. Oh, hindi ko alam. Basta Paras lang nga kami. Yan. Sanda yan. For your ano, kompleto yan ha. May Oh charger. my God. Wow. May charger. May screen protector na. Wala pa. Wala pa kasi bago yan. We will going to get one. sabi ko na. Silver. Oh my God. Mahal yan, Neil. Mahal yan. Sige, open it. Sorry, sa abot ng 1,200. See? Sa Amazon ko nang bumili. Okay, tapos itong pencil mo. Kasi pang drawing niya guys kasi yun ang gusto niya Nice. talaga eh. Nag-iipon din siya ng pera niyan. Pares kami, ma'am. I just don't put case kasi nilalaro ko siya ngayon. Ang bigat kasi. Mm. Pero she needs to manipis kasi. You have pencil too. Wow. I have one case pala. Bigay ko Don't na. you already Oh, sige, bigyan mo na lang. Kasi bumili ako ng Ate Pau. dalawa pala yung get. Titignan ko sa bike. Kulay pink siya. Protector na I lang should bilhin bring it natin. to. Kunin ko kayo ngayon. Huwag na. lang. Kakain tayo. Abot din pa tayo ng siyam-siyam. Meron pala ako doon kulay pink. Okay, so what are you going to say? Thank you, Ate Pa. Thank you, Pa. Thank you, Mom. It's okay. Ati Paypay. Oh, hindi nakarating pero ayan, nandyan na tayo. Kompleto na. Don't break So that. you're happy now. So instead for America, you get that. America. Okay? America. Alright. So, be good, okay? Study hard. Alright. Ayan, guys. Okay.
Itabi mo na muna. Takakain muna tayo. Sige, tabi muna. Takakain na muna tayo. I'm already hungry na yun. Yeah. Sige na, kakain. So, sa birthday ni Baki, gadget din palang gusto. Depende sa kanila kung bibigyan namin sila ng gadget. Kung there's a certain time na magkakaroon sila ng gadget. Meron na nga silang tag-iisang cellphone din, guys. Pero hindi naman po pwede na kahit kung may magustuhan ka, bibigay mo. Kahit ma-afford naman namin, pero hindi namin ginagawa sa mga anak namin yan. Yeah. We're not doing that to them. Okay, tabi mo na muna anak, kakain tayo guys, kain tayo yan, napasaya namin yung anak namin. Kasi matagal na talaga niyang gusto yan. So ito nga, sinasabi ko, ang budget nga namin, ang budget nga pang Amerika, para yan na lang kasi alam ko, mas masaya siya kapag ka meron siyang ganyan. Sige na, kumain na. Let's go, eat na, eat. Sino kumain ito? Kami. iPad. Pang drawing nga niya, si Baki nandun, ewan ko, nagtatampo yan kasi gawa nga ng meron si ate niya. But she knows? He knows? He didn't. It's a birthday gift nga bakit malalaman nga hindi naman niya alam. It's so embarrassing. Oh my God. Uy. Magpakabait ka lang, the attitude I told you she ain't crying. She is crying. Yes, you cry? Yeah. Okay. Ano mo yung pagkain She cries sa tuwa. Kumaon ka? Spaghetti. Hindi lang na. Nag-cry siya ng ano? Nag-cry siya. Daanan mo na lang yung iba dito na. Oh, pero magbabaw na ako spaghetti. Papunta ko work. Papuntang work. Guys, kain na tayo. Si Nel, ask them now to eat. Your, yung mga... yung mga viewers. Let's eat, guys. Yung I cry. Kamu rin na. No. No? Guys, yung sinasabi niya itong anak ko na to na medyo mahihain siya. Mahihain talaga yan dyan. Minsan nga ayaw nga niyang ayaw nga niyang magpa-video yan Doon ka. Spaghetti. Style Boppy na naman to. Papaw, pakainin mo muna si ma'am. I know, but she gave me this one. Bakit? Bawnin ko sa work. Bakit ka muna na? Para hindi naman ako magkakalo. Ulitin na. Bakit? Sa kanito pa kasi. Bakit always shows up to shoot? Nagbabike si Baki. Andun. Kaya mo siya. Nag-attitude, nagtantong na kay. Then, nung inilabas mo yung yung iPad, lumabas si Baki. Nag-jealous. Ay, ganun ba? Oo. Sinuso talaga siya. Dako mo. Ganyan talaga akong galing. Nag-jealous guys si Baki. Buti pa si Ate Clark. But you will get yours too. By the Mine time, too? yeah, when I the didn't time even comes. get some in last Christmas. Right? Ate Snell is 14, you're only 10. There's a lot of time for you. 10? I'm 11. Oh, yeah? That's so expensive, girl. How much lahat, Mom? You cannot have. How much lahat? Naku. 800? 800. 900? Mga The latest Pares lang kami. 800. Latest kasi yan na. Hindi, kala ko naman pares lang kay Pasikat ka. Wala nang ganun pa? Hindi pindutan. Yun yung pinakaluma. Yung may pindutan. Yung dating iPad nyo. Wala nang ganun? Wala na nga, touchscreen na yun. Pinatuloy ako nga yung akin ko. Yung nalugulugan ko lang, Mom, dati. Ina-affirm ko yung akin. Kasi mga 800 mahal din. That iPad, no one will touch that except you. Touch your own now. Ang swerte na sila, no? She has phone, she has iPad. Normal lang sa bata yung merong phone. But the iPad is for her drawing kasi gusto niya mag-drawing.
Yeah, for school din. Yeah, for school. Guys, kain tayo. Walang inom ngayon guys, hindi kami magiinuman. Gawa nga ng... Tapos na namin ni Miss yung inom nung nakaraan. Ano lang ito, kain lang to. Nakaka-addict pa naman kainin yung ano? Mga Blanca. Ay, Graham. Kasi pure sweet. Style buffet to guys, style buffet. Hindi rin namin mauubos yan, no? So si Ate Paypay, wala. Yeah. Wait. Meron din ako maya. Hindi, kausap ko Basipon siya. ako pa. Oh, problema yan. Mamamang ka. Kausap ko siya, ano, sabi niya, mga 12 AM ako makakauwi pa, sabi niya. Sabi hindi niya ako nga, double kasi siya ngayon. sa hospital at sa hotel. Ako bukas pa. Di ba, ha? Pakuhanin ko na lang sa Ate Papaw ng pagkain. Trabaho kayo naman tao. Ano, malakas pa ang katawan niyo pero pagdating niyo ng mga 30, ganyan. Ihinda din ang ano, yung katawan natin. Yan talaga ang buhay natin. Tignan mo ngayon ma'am, nagkakasakit na ako, kakatrabaho din. Bakit ka now? Binuwi ni Alex yung front namin. Ha? Nagbayad pa siya, nagulat ako. Sinong Alex? Yung neighborhood namin, ma'am. Kasi kayo napaglabas ko, di kasi ako lumabas. Nagbayad si Di, Ayan, is it guys, connected tapos to na kami ng pencil ano. already, Sinan? English niya. Tapos Punta na ka kami. sa Bluetooth. Tapos na kami kumain. Si Ate Sinel nagbihis, gawa nga ng si Bake. Bake, how are you? Mama, Good. wala ako tutulog. Pumunta rito, natipaw niya yung Mamaya, Dana, mga tawagan mo. pagkain. Thank you, Kaya ma'am. nagbihis si Ate Sinel. Thank you. Magtigil ka kati Papa. Thank you, Ate Pao. Inaayos mo na, nak? Where's she going? Ay, Diyos, ang dami pang pagkain. Hali na kayo, kumakakain na. Nakalis ka na? Sabihin mo kay Paypay, ano, ay dumaan na lang dito pag may time siya mamaya. Yeah, I'll give it to you. Maybe tomorrow when I come back. Nak, sabihin mo kay Paypay, dumaan na lang siya dito pag may time siya mamaya, no? Yeah. Okay lang yung ano mo, Pao? Yung aircon mo, Yeah. malamig. Yeah! Kaya siguro nagkasakit ako eh. Hindi, kasi kapag... nakatutok sa ulo eh. Oh, Babay si oy, kapag ka ganun, nakatutok sa ulo kasi mo. talaga sa aircon to si Mainit Pao. Hindi, mainit naman talaga, ni. Hindi nga ako makapag, ano, hindi nga ako makapag... Ne, kung dadaan ka rito, dali mo na lang yung, ano ni, yung sinasabi mong para casing dyan. Meron Dadaan ako mamaya. You know what? Dadaan na lang ako after, bago ko umalis sa work. Baka umalis ako ng... Umalis o pag uwi mo? No, bago ako umalis sa work. Kasi mag-asikaso lang ako eh. Ah, Bago ka, babalik ka ano? dito? Oh, daan na ko lang yan. Oh, sige. You have a screen protector? No, Sinel. It's An- just a case. Pap, Bibili niya lang kami pagka Kailangan sige niya. ayusin mo na. Marunong ka naman, 'di ba? Meron naman siyang gagamitin mo siyang ano, 'di ba? Thank you, Pa. Thank you, Pa. Okay na, sige ingat. Daan ko na lang. No, sige. No, ate. Ingat ka na, kaya mo na. Thank you. O sige, babalik ka. Oo, sige. Okay, sige. Pakisarado ako dun sa gildan kay Papa nga. Sarado mo. Hindi, masarado yun eh. Okay, ako magsarado. Sige, balik mo dito na. Yung pagkain di ka nagdala. Meron akong baon spaghetti. Spaghetti lang yung dala mo rito. O sige. Bye-bye, Pa. O, antayin ko. Sige. Guys. Alright. Si Bake, nagtampo talaga si Bake. Nagtampo si Bake. Okay. Tinatanong niya ako kung ano yung sinasabi mo. Ha? May pabulong-bulong siya dito. I was jealous. No! Why would you, right? Hug Papa, hurry. Hurry, kiss Tell Papa. me the truth. I'm not. Just tell me actually. I won't get mad. You wanna get mad? Why you went outside? It was too loud. Are you sure? Yes. It's your Ate Sinil birthday. You're supposed to be clap and you're supposed to be you're supposed to be sing. You never sing Ate Sinil birthday. It's your It's ate. too loud.
when it's your birthday, you want that no one will sing into your birthday too? See? Hindi pwede yung ganun ha. You need to stay with family and sing, okay? Okay? Yes, Papa. Busy na to. What are you playing? Wala na. Di bali. You okay? Yes, pa. Alright. It's just I'm really full. Paul, hindi ka naman Ang gusto niya. Hindi ka naman kumain. Guys, ito katuta. Kain. Thank you, Mom and Pop. Okay, so dadali mo na sa taas. Yeah. Okay, charge it, okay? Okay, sige na. Lagyan mo sa ziplock, hide it. Yung jacket na binigay ko. It's in here. Oh, right there. That's nice. Put in your, Alright guys, ayan. So, put in your, once again, happy birthday to Sinel. Be good girl, okay? Okay. And have a blessed day guys. Ito, simple lang yung birthday namin dito. Celebration sa birthday ni Ate Sinel. Hindi nga kami nakakain. No? Ayan, tama-tama. Mayroong na naman dadalhin sila Mrs. doon sa St. Laurent. Kapag pumunta sila, may mga babaunin sila. Ayan. So, ang original plan kasi talaga dapat namin pupunta sana kami kahit dyan lang sa North Dakota, dyan sa Amerika. Gusto ni Mrs. masubukan sana magpa-US. Mag-hotel lang kami dyan. At yun, punta sa saan ba yun? Mall of America? Diyan lang, sa may North Dakota yan. Pagtawid mo lang ng Bimbina. So, sabi ko, I'm not sure kung magagastos din tayo dyan ng mga mababa na 1,000 USD. Since si Sinil naman gustong-gusto niya talaga yung iPad, matagal niyang sinasabi. Actually, nag-iipon nga siya ng pera kada birthday niya. Binibigyan siya ng mga ate niya at binibigyan namin siya, nakaipon siya. Hindi naman, hindi. Sabi ko, bili na lang natin siya. Kasi gumastos tayo. Marami po pagkakataon yun. Yung American dyan lang yan. Pero ito style na lang yun. no. Pero ito, mas matutuwa siya. At, Napapayak na hindi mo, napapayak talaga. Sino ba naman kasi ang hindi mapapayak bagong iPad eh. Although, yung sinasabi ko guys, kami naman ni Mrs. hindi naman kami yung tipong mga magulang na bigay dito, bigay doon. Binibigyan din namin sila ng limit. Kumbaga, yung mga gadget na yan, kaya-kaya namin i-provide sa mga anak namin pero binibigyan namin sila ng limit at we make sure na di-deserve at di-earn yung gadget na yan. Pero lahat sila may mga cellphone, yung mga pinaglumang cellphone ng mga kapatid nila, si Ate Papa, Ate Papa, may mga cellphone. Katulad yan si Baki, at saka si Clark there, may cellphone sila. Yung mga lumang-lumang cellphone na yun, anong iPhone 6, iPhone 7? Mga lumang-lumang mga iPhone na yun, guys. Napaglumaan yung mga ginagamit nila, pero hindi namin sila binibilan ng bago. Kasi wala naman silang ibang gagawin, kundi pang games lang ganyan, ganyan lang. Ayan. Ganun kami sa mga anak namin. Yan. Doon sa cat, sabi ko nga kaya Sinel, continue yung jogging niya dyan sa treadmill namin. Kasi siyempre importante yan para sa kanyang health kasi naglalaro yan ng basketball sa women. Kapag napabayaan niya yung kanyang flexibility, wala na. Mabagal na siyang tumakbo. Mabigat na katawan niya. Anyway guys, sa patuloy na vlog ko, i-update ko na lang kayo kung kailan ako aalis. Pero tinext ko na yung aking dispatch na Wednesday hopefully is bibiyahin na tayo. Guys, thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. I love you all guys ha. Salamat ulit. Bye! Bye guys! Pero honestly guys, ang birthday talaga natin si Nel is June 4. June 1 pa lang ngayon eh. Since nandito ang lakay, ngayon na namin sinilibret. Bye guys! Lakay Tracker.